Guys, ito yung problema ng laptop. Ayaw na siyang mag-charge. Yan. And mapapansin nyo, nakasaksak siya sa outlet. Then ayaw pa siyang mag-charge yung battery ng laptop. So ito guys yung problema ng laptop. Not charging. Meron tayong for repair dito, Asus laptop model yan, model X555L. So ang trouble nito, ayaw mag-charge yung battery. So buksan natin siya guys. So yung tornilyo niyan, ito yung mga screw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So buksan natin siya ngayon.
fuse cable. Ito yan. Ngayon, tanggalin natin yung screw for battery. 1, 2, 3. Ito guys yung battery. So nabili sa Lazada. So around 1,500 ito. So try natin i-replace kung okay ba siya. So ito guys yung bagong palit nating battery. So observe lang natin kung magpo-full charge siya. Then 55 minutes to full charge. So yun na guys, kanina 55%, ngayon 62%. So ito na siya guys, 86%, 18 minutes until fully charged. So guys, ito na po siya, 100% na siya. So try natin alisin yung adapter. Okay,
Wala nang adapter yan. Then, naka-battery na lang siya.